Dahil Biyernes Santo na, gagawa tayo ngayon ng masarap na merienda. Ito yung patok na patok tuwing mahal na araw. Ang ginataang bilo-bilo. Yan o, sarap niyan. Kaya naman nagpunta agad tayo dito sa May Taytay Palengke para mamili ng mga kinakailangan natin pang bilo-bilo. So ito yung mga sangkap ng natin, ginataang bilo-bilo. Nain natin tong mais. May violet-violet. Kamoteng kulay violet. Kamoteng kulay dilaw. Kamoteng kahoy. Ube. Ano ube yan? Saging. Saging na saba. Tapos, sago. Malalaki tsaka maliit. Ito yung malagkit. Ayun o, yung nilalamas ni Icy. At, syempre, langka. Bango. Ay, meron pala tayo rito dahon ng pandan. Yan, nailumutan ko pa. So, yung mga sangkap natin ng ginataang bilo-bilo. Sinisimulan na pala ni Icy magbilog ng bilo-bilo natin. Medyo marami-rami kasi yung bibilugin niya, kaya inagahan na natin. Yan, partida, kinakamay pa ni Icy, ano? Inuna rin pala natin gayatin o kadkarin yung ating mais, kasi ito yung medyo matagal na lumambot. So, papakuluan muna natin to bago natin gayatin yung mga ibang rekado. So, yan, naglagay lang tayo ng pangalawang gata at isang 1/4 na asukal muna. So, habang pinapakulo natin, tsaka natin gagayatin yung mga kamokamote na yan. Yung iba't bang kulay na kamote ito, kulay violet ito. Masarap din to, merong gabi. Kaso hindi tayo nakakita ng kulay violet na gabi, kaya hindi na lang tayo bumili. Yung nakita lang kasi natin kulay puti, pang sinigang lang yon. So, ito pala, bumili rin pala tayo rito ng kamoteng kahoy at itong ube. Ngayon lang pala tayo maglalagay nitong ube halaya sa ating bilo-bilo. So titignan natin kung mas masarap ba na maglalagay tayo rito ng ube. Yung mga buto pala ng langka na kasama sa nabili nating langka, hindi natin tinapon. So isasama natin to dito sa ating lulutuin. Kasi masarap din to, lalo na kapag pinapapak natin. Ayun nga lang, medyo mahirap balatan kasi medyo madulas. So yan, sinama na rin pala natin yung mga ginayat-gayat nating kamote. At naglagay na rin pala tayo rito ng sago. Isang piling pala na saging na saba yung ilalagay natin dito. Dinamihan talaga natin yan para mas masarap yung ating magiging ginataang bilo-bilo. Kasi para sa akin, mas masarap yung mas maraming saging kesa sa kamote. Pero syempre yung iba, gusto na mas marami yung kamote. Kaya naman depende pa rin talaga sa tao na kumakain, di ba? Bala, isang kilong gata rin para yung ilalagay natin dito. So, nilagay kasi natin sa freezer para hindi kaagad masira. Yan, so nag-yelo naman. Pero okay lang yan at matutunaw rin kaagad yan. So yan, halu-haluin na lang muna natin to. Kapag medyo kumukulo-kulo na, ilagay na natin yung binilog-bilog ni Icy na bilo-bilo. Yan, so kapag kumulo na yan ay luto na itong ating merienda na ginataang bilo-bilo. So ganyan lang kadali lutuin itong ginataang bilo-bilo. Lagay lang tayo ng lagay ng mga rekado. At syempre, dahil luto na, kakain na tayo. So hanguin natin yung mga maraming saging. Sila Icy naman at si Ash, ang paborito rito yung bilo-bilo talaga. Ayaw naman ng kamote ni Ash, kaya kulay violet na bilo-bilo yung kakainin niya ngayon. So panoorin natin si Ash kung paano kumain para hindi mapasok. Yan no, sigurista kumain, takot talaga mapaso. Thank you for watching. Ang sarap.